So first, punta ka sa Google or Chrome. Then sa search bar, just type studio.youtube.com. Dadalhin ka nito sa channel dashboard mo. Sa kaliwang banda, pindutin mo lamang yung icon na to. Then mag-a-appear yung upload sa channel content mo. Pwede ka nang mamili ng video na lalagyan mo ng end screen. Tap mo lang yung video na napili mo at pindutin yung pen icon or edit icon. At ayan, lalabas yung video details ng video na napili mo. Scroll mo lang pababa, then click yung end screen sa kanang banda. So, ganun yung mag-a-appear sa end screen. May element, import video, tsaka yung video na napili mong lagyan ng end screen. Scroll mo lang yung sa baba ng element at may 5 pwede kang pagpilian. So, select natin tong nasa unahan. Ganyan yung magiging itsura niya sa end ng video na nakapili mo. Sa kabilang banda, makikita mo yung most recent upload, best for viewer. Click mo lang yung video para makapili ka ng pwede mong ilagay sa end screen video mo. Sa baba, pwede mong i-adjust yung pag-appear ng video na inad mo sa end screen. Pwede mo ring i-adjust or i-ayos yung video and profile icon mo sa YouTube sa taas. Click mo lang. Click mo lang yung save sa taas. So, punta na tayo sa YouTube. Punta ka sa your channel. At hanapin yung video na nilagyan ng end screen. So thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe for more tutorial video.